Welcome again dito sa aking channel. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa aking mga bagong videos. Kung gusto mong ma-achieve ang makeup look na ito at gusto mong makita ang aking final look, just keep on watching!
So, ipa-finalize ko lang itong aking look and I will be back. Beauties! Ito na ang aking final look! 1, 2, 3, come on!